Okay na. Wow. Steady. Alright guys, on this video, unbox natin itong binili nating door lock. Tapos hahanapan natin siya ng compatible or kakulay niya na deadbolt. Galing na ito, Lazada. Ayan o. Smart lock, diba? Alright. 2 days lang, delivered agad. Pinakita tayong ganitong branded na lock. Pero ang price nun is 5 to 7K. Ito siya guys. So, fingerprint lang, 2-in-1. Yung manual na lock and fingerprint. So, ang binili natin is yung color black na bilog. So, ito yung kanyang accessories. Screws, locking, siya. Typical. Natin yung build quality ng kanyang material. Alright, so ito siya. May cable. Okay. Wow. Nice. So ito yung outside unit. Kabilaan. Ganda material, oh. Oh. Legit. Ito yung manual key. Insert. Tapos, oh, bigat. Ito. Tapos, ito yung inner unit. Yung inner unit niya, ganun din. Okay. So, bakal to. But this one is plastic. Dito kasi ilalagay yung ito yung lalagyan ng battery. 4 na AAA battery yung gagamitin. So, yan. Ito yung sa loob. Pero yung outside unit natin, ito. Bakal. Ito rin. Bakal. Ito yung plastic part, yung nagsusurround dun sa sensor niya ng fingerprint. Okay? And ang ganda sa kanya is Type-C na guys. Updated. Yung nasa website kasi is USB-C, USB, yung mini B, yung lumang USB. But this one is Type-C, so it's good. Wow. Ang ganda ng itsura. Parang ganito na itsura yung Yale eh. Yung Yale 7 to 8K yun. Pero ito, nasa ano lang, 1.3. O, diba? Yung link nito nasa baba. Pero gagawa natin ito na installation video. Alright. Let's go. Okay guys, so we will be installing the battery of this smart lock. Alright, so 2-in-1 lang siya. Manual key unlock here. Tapos yung fingerprint. Okay, so ngayon install natin yung battery. Ito yung outside unit. Metal part yan, alloy. And then ito naman yung inside unit. Ito natin install yung 4 na AAA batteries. Ito. Yan. Okay, so ito yung button niya para mag open. Alright, and then ito yung settings button. Parang reset button sa mga phones. Ganun. So, ayan siya. So, first, may supplied na Phillips screw, and then alisin lang natin yung screw dito. Yan, magpa-pop up yan. Spring loaded. Okay. Yeah, yan siya. So as you can see, dito natin ikakabit yung ribbon ng fingerprint unit natin dun sa outside lever. Ito. Yan. Diyan siya ikakabit. Alright. So, itutuloy natin yun dun sa ating tubular na control dun sa ating lock mechanism. So, ito muna. Ilagay muna natin yung battery. And then, so, AAA pag energizer estimated is
8 months to 1 year. Yan yung kanyang estimated lifespan. Alright. So, natin yan dyan. 1, 2. Okay. Yeah. Alright. Installed na. So, bubuksan natin siya ulit kapag kakabitan natin sa ating pinto. Balik muna natin siya. Yan. Pag ibabalik mo, shoot mo muna siya dyan. Okay. Tapos, press. Then, lock. Okay. Alright, wala nang play. Tara, install na natin sa baba. Ang ganda pala ng breaker natin.
1, 2, 3. So kung mag-a-add tayo ng additional fingerprint, kailangan yung initial admin, yung pinaka main admin, yung unang magpe-press ng sensor. So press and hold ulit dito sa reset, 1, 2, 3. Tapos magpa-flash yung color blue 3 times. 1 tap si admin, tapos sunod-sunod na 5 paiba-iba si new fingerprint. And once done, pag nakalima na siya, reset lang ulit. Tapos, dapat gumana na yung newly added na fingerprint. Okay? So, ganun po tayo mag-add. Okay na. Wow. Steady. So, yung link ng ating smart lock with fingerprint. 2-in-1 na siya, fingerprint and yung usual na susi. So 2-in-1, yung link po niyan, nasa description po. Click nyo na lang. Yun ang pinakamura sa Lazada guys. So check it out. Thanks for watching. Bye now.